sa isda. Ayan. Pakapal ng pakapal. Tapos, bali, ayan. Malapad na yan kung bubuksan mo yan. Ayan, hindi siya malapad. Ayan. Bali, ayan, ganyan siya malapad na. Ayan, guys. Ayan. Ganyan siya. Maluwag na yan kung talagang ano lang, kasi hindi pa masyadong luluwag to kasi ano pa siya. Hindi pa nababasa ng tubig. Ayan, guys. Ganyan na siya kahaba. Ayan, hanggang sahig na. Hanggang sa abot na siya sa sahig. Tapos abot na siya ng kulang-kulang na lang, konti na lang abot na sa sahig. Guys, dito tayo sa bilihan ng gamit ng paggawa. Ada kamsarian. Yung paggawa tayo sa bilihan ng gamit. Saka lang kamsarian. Ano? Lambat real. Oh. Pising ka. Kamsata natin. Baba, pi. Alay ka ng 35. Nakawar natin. Isa mangit. Mati na yun. Ayan, guys, natapos sa bula. Baba. How are you? Fine. Ada pekan sa talatin? Oui. Nylon? Ada? Ano kang sorte natin? Give kamsa. Come ada. Come. 25. Ashirin. لا 25. Ashirin. كم ضريبة تاكس. Ha? كم تاكس مشكلة. Maki ashirin. يجي عشان انا ادي على طول. هذا 25. Ano, sa front. Ayan guys, nakabili na tayo ng gamit. Ito yung ano, yung binili nating gamit. Ito, bali ang haba nito, ito ay bali ang haba nito ay 100 meters bawat isa. Bali lahat-lahat ay 500 meters. Kasi kinulang yung ating nandito, kinulang, kaya bumili na naman tayo uli para matapos natin. Ngayon, ito ilalagay natin doon sa lagayan para tuloy-tuloy ang paggawa natin sa ating dala. Kaya itutuloy ulit natin to para matapos na hanggang sa malagyan natin ng pabigat. Kaya ayan, itutuloy ulit natin to kasi medyo mahaba. Ganito lang naman to, guys. Pag wala kang ginagawa, pwede natin tuloy-tuloy kasi yan, ano lang naman to, kumbaga sa ano, magpalipas natin na oras. Kung nanonood ka ng TV at wala ka naman din ginagawa, pagawa ng konti-konti din sa tapos yan. Ito
lang kasi yung natitira sa ating ano, sa mga tamsi. Kaya umili na tayo para hindi tayo mabitin. Sa lawang, malawang na to. Wala guys, yung isang ano, yung isang ganito nga pala guys, kung bawat ikot nito, bali apat na hikot siya. Bawat ikot, inuubos niya ay 25 meters. So, habang lumalaki siya, pabawas na pabawas siya. Kung nakakaapat ito dati, ngayon, 3 ikot na lang siya. O 2. Kaya, malalaman mo sa ano to, pag nilagay mo sa dito, kasi yung isang ganito, dalawa, yung isang ganito, isang rolyo ito ay 2 ganito. So pag na ubos tong isang ganito at nakadalawang ikot ka, ibig sabihin naubos na yung 50 meters mo. Ayan, ganun na siya kalapad. Pag umabot, ano na lang, pag nandun ka na sa ibaba, yung isang ganito, isang ikot lang o isa't kalahati na lang, pabawas ng pabawas yung ikot nito dito. Kasi ang isang ganito ay 100 meters. So, pag naikot mo lang isang beses to sa yung isang ganito, naikot mo lang isang beses lang, ibig sabihin patapos ka na. Kasi ang lapad niya na ay 50 meters. So, kung matyampuan mo yung isda sa loob ng 50 meters, pabilog na 50 meters, at natyampo yung malaki sa loob, swerte mo. Kasi, hindi lang iisa yung nasa loob ng sa ilalim. Marami. Ang tanong doon, kung maiahon mo sa tubig, kung natyampuan mo yung grupo ng isda. Kasi kami dito, pag nakatiyempo kami ng ng grupo, ano lang, tawag dito. Minsan 2 kami mahatak, alos hindi namin maihahon kasi wala naman kaming bangka para sa usunin. Kaya manuman pa rin ang pagdami namin. Mahirap, kung sa mahirap, kasi hindi ka naman talaga mahiling isda. Nanguhuli ka ng isda para makatipid. Kasi nga,
isa kang OFW, nagawa ka ng paraan para makain. Ayan, salamat guys, maraming salamat. Maganda ka shoutout dyan sa mga kasama ko dyan sa YouTuber family, and good luck and God bless.